Ganyan po yung ano, pag silaw ng balot po. Dito ko lagi kumukuha noon nung hindi pa ako nagbablog. Yo! Dito na kami sa ano, bilihan ng balok, ng mga itlog, mga ganyan po yung ano, pag silaw ng balok. Dito ko lagi kumukuha noon nung hindi pa ako nagbablog. Si Margie na maray na. Nasubulong. Pero nag-aagi na santo na nga ni barangay. Ayan. Nagkukuha. Ganyan ano, duty na niya. Nag-aagin din sa sisyon. Yan po makikita kung malaki yung Sisiw. sisiw. Sinisilaw. Kailangan ng area madilim para mabilis makita kasi kung may ilaw din makikita. Makikita ko may diferensya ang balon. Kung buhay o patay yung sisiw. Kalming na ko na stock yung kabalo. Ay, kulang na. Saka Ano di po naman kulang? ako. Saka di naman ako nung magparakukong kadakunta. Nagtuman na nun. Ayun. Sus Maria, ayos yung pag-una mo man. Oo. Baka magpusog naman na bintahan yun. Ay, siguro. Tikbook. Bakal po akong tikbook. Ah, kuwayang. Talagang kailangan. Tama po. Kaya po nag-spray po ako permi sa kuha. Pulips talaga, no? Paulit-ulit ang Tama po. Sige po. Ano yung manan? Maski sa uno, pulip sa kolon, pulip sa... Dala ko na ano ka? Sa bullets. Nanapol ka ang pulips. Sa buros, sa kuwa, sa matris. Ang mga lipat sinirang naman para
Chinek up naman. Sa di baga ngayon sir, nagkukumpulan niya. Napabayad mo pag naka-screen, napabayad mo? Di man po. Sir, salamat po na nakababayan. Di nakakuha? Dari po ta, Naka-screen? ano po kaya baga PGH pati kaya. Kumbaga, doktor sana talaga siya. Makababayad. Para yun po ni 17 days. Amo kining ito sa dito. Sige po. Dawa baga din kuha, public. Di magre-recommend na kuha. Kami kaya public man, pero Papalit na kami. Bibili kang isip charon, tsaka suka. Tsaka mani. Mani. Time check natin 4:03 hapon. Napakabait niyan yung kinukuha na namin ng ng balot. Papautang yan sa atin dati. Pinaperam ako niya minsan 20k pira yun. Iba pa yung balot. Kasi pampuhunan ko daw sa tindahan. Walang tubo yun. Napakabait niya sa akin. Walang tubo, 20k. Hindi ko naman ano yan. Napakabait niya sa akin. Ay, parang hindi tayo makabili ng mga sitsaro. Oo. Yeah. Ayo guys. Magbakal na ka. Isa ko na dito. Huh? Bakal na ka. Ayo guys. Paminta. Ipakita mo na. Bakal ako sa sa sili. Sili, sibuyas, bawang. May ato, may. Step yo. Sa balot ato. Saan Yo is na Kon mo. ng pang drinks dito. May. May. Ano pong hanap niyo, sir? Manok atay? ayaw mag-kabit. Ayaw ko dyan. Hanap tayo ng sibuyas. Sili. Sibuyas. Karyo kita kay dati magpitan na lang. Balik ko na sa halo. Ada. Tsaka sili. Kano kilo sili? Te. Sili. Ito. Halagang 40. Sili. Halagang 40. Okay na. Magkano sa pakbit?
8:30 sa pulo. Balikan natin si Miss. Iniwan ko din. Tagat muna na mo. Yan. Ay, Angina. Batid to balot. Ito, anong mga binili? Nag-vlog pa kaya ako. Oo. Oh. Balutan. Di ako gantog. Puno pati ito. Sana ulaan. Hindi ulaan. Tara. So, ano? Tara. Pag-itcharon ko pala. Itcharon, di ako nag... May krutik yun doon. Pagto kapagin, si ano? Yung sa mama niya. Kaya ko makakahabol pa. Bili kami ng lagayan ng balot. Tsaka, kaya nga, lagayan ng soka. Gabi naman yung ano. Ay, yung helmet. Ano boss? Yan o. Buksan mo muna yun. Pili na yan. Ayun na, naghanap kami ng lagayan ng balot. Sa halip na yung basket, purukan. Para kulob. Yung urukan na, tapos para pag tapos na yung pista, hindi na kayo magbabalik na naman. Ha? 1,150. Wala nang ano, bawat. 1,1. Isang libo. Kaya sarang ka lang. Sabi mo nga kay mama mo kung pwede lang Ayun. Ayun, mahal. sa lead daw. Ano na ba sa Yung lagayan ng ano. pang-saldot sa ay. Karga sa balot. Iluwas tama para Sige. Sure. Bali natawaran ni Mrs. 1,150 daw, 1,000 na lang. Laki na yan. bagong deliver. Sige na po. Tsaka yung lagay ng suka. Ngarap sa na po. Jason, ano, matatry ko sa kapag udab. Ayun na lang. Yun na lang. Oh. Diri sa doon talaga. Okay na yun. Dapat makuha talaga.
salamat at naka-discount tayo. Nanood kayo ng vlog? Ano? Sa YouTube po. Anong ano niyo, sir? Sa YouTube. Sige, sir. Ay, parang ano ko to ah. Ano? Napanood mo na? Oo. Oo. Sabi ko nga ito dyan, sir. Oo. Pwede kayong mag-comment pag nanood kayo. Sa YouTube po yan, di sa Facebook. YouTube. Opo. Pwede mong i-search para subscribe mo po. Yan. Binigyan natin sila ng ano. Salamat kay ate, naka-discount tayo ng 150 pesos. Always may discount. Oo. Ano naman lagayan ng ano, lagayan ng suka. Tsaka iodized. Dito nakalagay yung asin. Dito para malinis yung asin. Hindi nababasa. Kaya bumibili muna yung ano, yung asawa ko ng chicharon. Yung puhunan namin sa balot saka chicharon ay ano, 5K. Kasi bumili pa kami ng lagayan. Yung lagayan 1K. Apat na tray yung binili ko na balot. Nagkakahalaga ng ano, ng 2K. Kasi yung isang tray ay 500. Mahal na yung balot ngayon. At yung bintahan ng balot ngayon ay 25 yung isang peraso. Siyempre bumili pa ng suka, bumili ng mga ano, asukal. Pero di pa naman naubos yung 5K. Bibilangin natin mamaya. Dapat ito ang di mo binili. Try natin eh, kasi yung ano ko talagang galing matutunan. Ano? Pagtanong mo nila. Kasya ka yan sa'yo? Sige na, sakay na muna. Dito na sa harap ko. Sumakay ka na. Sakay na, sakay. Tumakan mo. Bawa daw. Ha? Ano? Kaya? Ha? Oo. Mauli dito din kami. Yun. Transformer na naman kami. Ano nakalimutan? Ano? Ikot kita no? Bato ulit? Ha? Ang cute ba yakan gym niya? May pag-ubro mo? Walang pa to.
ang trabaho ko. Pilipan pa. Ngayon sinama ko sa kasi papipiliin ko nung ano yung lagayan ng balot. Kasi pag ako mamili, kung ano makita ko, yun na. Tapos, ginagawa ko pag di siya kasama, tinatali ko yung ibang mga sitsaron dyan sa likod. Yan. Ganto po yung sitwasyon namin dati. Ganto. Pero mas marami pa dapat. Oo, kunti pa to. Kunti pa to. Mas marami pa. Minsan lang dito. Pero Kasi yung may box pa ako yan. Huwag po kayong mag-alala kasi yung takbo po namin. Dahan-dahan lang po talaga. Dahan lang. Hindi po makadali. Part na yun. Dahan-dahan kasi yung gumigiwang. Sira yung bearing, di ko pa naasikaso. Tsaka ano po, yung At hindi na bearing, yung ano na, mismo salpakan ng bearing dyan. pero ano po, wag po kayong baka po magtanong sila kung bakit yung kulong-kulong natin ang hindi ginagamit. Mas mahirap po pag kulong-kulong ang ginamit kasi mahirap ang parking po doon. Pag ito po gamit namin motor, kahit Mayroon mag-parking, walang restro. wala ding rehistro. Tapos, yun nga, mahirap din ang parking talaga pero pag motor, nailulusot kahit saan. Tsaka, kahit saglit, pwede sa gilid ng tindahan. Ganun. Pag yung van naman, 500 kada karga. Balikan. So di mo mauubos yun. Pero ano pa din, medyo magastos din. Pero yung itong motor, Tandaan, 100, hindi maubos. hindi naman po mauubos. Dahan-dahan lang, may balot padala. Ganun po yung namin, yung takbo po namin is dahan-dahan lang rin kasi yung balot nga po, yung sukat mo dito sa Yo! Good evening, ladies and gentlemen. This is Parliament Conquistado for the next 15, proud and dignified to represent the love again, that was pilot number 2. And now, we give a papa number to pilot number 3 from Barangay Palitoa.
Na, hugas na ng balot. Kasi kailangan ito inuhugasan kasi madumi yan. Bago ko yan niluluto yung itlog ng itik, yung balot, ay hinuhugasan ko muna yan. Kasi pag dinirik na yan na niluto, may mga dumi-dumi oh. At niluluto ko na yung balot nga. Yun. Ito na siya. At nilalagay ko yan dyan sa may ganyan para madaling makuha. Mainit. At yung yung suka ng sili ito na rin. Suka ng sili. Ay, Suka ng balot. suka ng balot. Yan, suka ng balot, suka ng sili. Wala pa. Ano pa? Puyat-puyat pa. Yan yung suka ng balot. Jis, ngamin na to, Jis. Ayan at buksan na natin. At kumukulo na. Ayan, kumukulo na. Maya-maya, mga 15 minutes, luto na siya. Luto na yung yung balot. Luto na yung balot. Ito na siya. Mas madali siyang kunin. Try ko muna isang tray. Pero marami na rin naghahanap. Marami na nagtatanong kung nagluto daw ako ng balot. Yan muna. Tapos mamaya magluluto na lang, madali lang naman magluto. Yan, tapos takpan pa natin ng isa pang damit. Okay. Kumain muna tayo. Ayan, pinisplay ko na yung balot at yun yung chicharon. At yan na yung balot ko. Tapos mamaya maliligo muna kapag base na basis. Alright. Binta ka dyan. Pag iluluwas ko ganyan, nangyari tayo, pag iluluwas ko ka, bigbukuhan ko muna yan. Bibili ko muna. Bago ko mga ano yan. Diyata naman ko. Nag-ugas na, ilang ka na nila. Kaya ako sa lumpia sa tuan. Nakuro na siya. Nakuro na siya. Arin. Ay, nagbukan ko yun. Me? Ito si lumpia. Ha? Lumpia. Yan, lumpia. Ay, sino ba yan ako dito? Ha? Barya? Ano mo pampalit dali?
Bakul. Oh, natigbak ka. Adi? Ano balot? May balot. Isang balot. Pero ang balot. Alam. Nagluto ako sa balot. Paubos na. Snowbear. Snowbear. Dari so sa dako